kanila ng internal security operations mula sa militar. Paliwanag nito, maraming malalaking okasyon ang idarao sa probinsya tulad na lamang ng palarong pambansa na nangangailangan ng mas mahigpit na seguridad. Ang detalye ng balita niya mula kay Joey De Lumpines ng PIA Davao Region. Hiniling ni Mayor Alan Rillon ng Tagum City, Davao del Norte sa militar na pansamantalang ipagpaliban ang planong paglipat ng kampanya laban sa communist insurgency mula sa sandatahang lakas ng Pilipinas tungo sa mga lokal na pamahalaan ng Davao del Norte, kasunod ng pagbaba ng anumang banta sa kapayapaan. Kailangan din namin maghanda, no? Kasi ano nangyari ko sa Zamboanga, yung nagapin ko sa Cotabato, and even yung nabalita na may bombing in Davao City. So, kung titingnan mo sa mapa, parang nakakalibot. Sinabi ni Rillon, maraming mga malalaking events ang magaganap sa kanyang lungsod tulad ng National Private Schools Athletic Association Games sa April 2014 at ang palarong pambansa sa 2015. Anya, sa pagitan ng mga palarong ito, magaganap ang mga regional meets at Mindanao-based athletic events kung saan nakatutok ang buong bansa sa mga kaganapan. Binigyang diin ni Rillon na kailangan ang sandatahang lakas ng Pilipinas para mabigyan ng kaukulang seguridad ang mga atleta at maging ang mga manunood at upang tuwirang maiwasan na makapasok ang mga nagbabalak ng masama. Batay sa pinakahuling pagtaya ni Major General Ariel Bernardo, Commander ng 10th Infantry Division Philippine Army sa pinakahuling pulong ng Georgia City at Davao del Norte Provincial Peace and Order Council, pasado at maaari nang ibigay sa mga lokal na pamahalaan sa probinsya ang pangangalaga sa seguridad, lalo na ang internal security effort. Una rito, formal lang inilipat ng militar sa lokal na pamahalaan ng Digos City, Davao del Sur, ang internal security effort mula sa militar, kung saan pangungunahan na ng lokal na pamahalaan di lamang ang pagbibigay ng seguridad, kundi ang mas mabilis na pagdadala ng mga proyekto at serbisyo para sa mga residente sa mga malalayong barangay na nasasakupan ito. Nakapalibot naman ang ating Armed Forces of the Philippines sa Philippine Army. In the northern part of Tagum, nandun yung 10th Infantry Division, may mga battalions yun. Para sa Telebisyon ng Bayan, Joey De Lumpines ng Philippine Information Agency Davao Region, nag-uulat. Samantala, time check muna tayo, Philippine Standard Time. Ganap na pong 24 na minuto makalipas ang ikalawa ng hapon. Abangan po susunod sa mga balita ang aming mga natatanging segment at ang live report mula po sa pagsisimula ng 23rd ASEAN Summit sa Brunei Darussalam. Sa pagbabalik po yan ng News at 1.